What's up mga kapadyak? Sa video na to, bike check tayo. Iba-bike check natin ngayon etong bike ko. Ito yung traction roll na gravel bike. Pero yung setup niya, sa mata ng mga gravel purists, hindi siya mukhang gravel bike. Mas mukha siyang touring bike dahil dito sa handlebars niya. Tsaka sa mga racks na nakakabit sa kanya. Pero kasi yung purpose ng bike na to para sa akin, utility bike siya or commuter bike ko na din. Pag weekdays, pag may kailangan puntahan, ito ginagamit ko. Commuter bike siya. Pag may kailangan karga, may racks, kaya naman. Cargo bike na rin siya. Tapos sa weekend, kapag nayaya ng mga tropa na magbike, adventure rides, kung hindi naman pure trail yung gagawin, mga naka-MTB yung kasama natin, kahit mapunta sa off-road, okay lang. Capable naman yung bike na to. Kaya naman, kahit naka-rigid fork lang siya. Tapos wala siyang suspension. Ayun yung bike ko, iisa-isayin natin yung mga parts na nakakabit sa kanya, kung bakit yun yung nakalagay. Yung frame nito, frame and fork siya, frame set, traction Rollu yung model, traction yung brand. Ito na yung pinakasulit at pinakamurang frame set para sa isang gravel bike. Bakit ko nasabi yun? Ang price niya, itong frame set, frame and fork, 5.5 lang. SRP pa yun. Bakit siya sulit? Kasi wala kang ibang frame set na mabibili ng gravel bike sa ganong price point. Wala, 5.5 eh. 6,000 sa MTB, frame pa lang yun. Ang isa pang maganda dito, naka-true axle na yung dropout niya sa fork at sa frame. Saan ka makakita na naka-true axle sa presyong 5.5, di ba? Wala na eh. Kasi karaniwan sa MTB, yung mga naka-true axle na MTB frames nasa 9,000 pataas. Sa ganong price naglalaro. So frame pa lang yun. Ngayon, pag bibili ka ng rigid fork, magkano yun? 2,500 to 3,000 plus. Fork pa lang yun. Quick release pa. So eto, set na. Kaya sulit na sulit talaga. Ang bad news nga lang, wala ka na mabibiling ganitong frame set na brand new. Kasi ang sabi, naubos na daw. Ubus na sa mga dealers, wala na sa mga bike shop, hindi ka na makakabili nito. So kung nakabili ka nito, swerte mo. Kung hindi, abang na lang kung kailan na rin maglalabas si Traction ng ganitong frame set. Hindi na natin i-detalye yung tungkol sa frame set na to kasi nagawa ko na rin ng mga videos yun eh. Kung hindi nyo pa yung napapanood, ilalagay ko sa description yung link ng mga previous videos natin tungkol sa frame set na to. Or dito. Click nyo lang. Mamaya, pagkatapos yung panoodin itong video na to. Yung setup ng drivetrain nito, naka 2x10 speed siya. Dalawang plato sa harap, 10 speed sa likod. Deore yung crankset, 34-20-40. Medyo maliit nga yun, pero saktuhan lang. Ako naman kasi hindi ko naman need na tumakbo ng sobrang bilis. Kaya 30-40, okay pa sa akin. Tapos may 20-40 pa ako na may bala pa ako kung mapapalaban tayo sa mga matitinding ahon. So may ibababa pa. Para sa akin pinaka sweet spot ng magandang drivetrain talaga is 2x. Hindi 1x, hindi 3x. 2x talaga. Kasi sa 2x, yung ginagawa ko dito, lagi lang siya nasa malaking chainring. So, ilalagay ko na siya sa maliit kapag hindi na kaya nung big to big na combination or sobrang bigat na para sa akin. So, ganun ginagawa ko dito. Sa 1x kasi pag isa lang yung plato mo sa unahan, kailangan mo mag-decide. Mamimili ka kung gusto mo ba mabilis sa flats or gusto mo ba magaan sa ahon. So, may compromise ka dun. Pipili ka lang sa dalawa na yan. Sa 2x, meron kang mabilis sa flats, meron kang magaan sa ahon. So yun yung maganda sa 2x. Kung 3x versus 2x, 3x mas mabilis tsaka mas magaan pa din yun kasi tatlo eh. Pero itong 2x, mas simple kasi. Parang 1x din na hindi mo masyadong iisipin. Basta ahon, baba mo lang. Kung hindi ahon, yung malaki gamitin mo. Ganun lang. Etong crankset nito, Deore na Halotech, 175mm yung haba ng crank arm. Medyo mahaba nga eh. May instances na tumatama talaga to kasi mahaba yung crank arm nito. Pero okay lang, nakasanayan ko na din. Yung FD nito is Deore din. Cassette, Deore 1142T, 10 speed. RD is Deore pa din. Modified nga lang, iba yung cage niya. May oversized pulley na galing sa Cactus. Sabi, pag malaki daw yung pulley dito, mas less yung energy na nagagamit mo sa pagpedal. Hindi ka naman ma-quantify kasi wala kang power meter, pakaramdaman na lang. Pero ayan, meron tayo niyan kaya ginagamit na lang din natin. Yung chain nito is PYC gold chain. So far, sobrang tagal na nito sa akin eh. Tagal ko na din gamit ng chain na to eh. Hindi naman kumupas yung kulay niya, hindi naman nawala yung kulay. Good na good pa din. Gold pa din. Etong shifters, Deore, 10 speed. Etong nandito yung pangharap, pang 3x siya, pero pwede naman ding magamit sa 2x na setup. Hindi lang gumagana yung isang click kasi nakaset nga yun sa FD. Yung brake set nito is mechanical. May kable siya. Kable yung bumabatak. Ito, the project na brake levers. Yung brake calipers niya is Juwintech X1. Mechanical pa rin. Kable yung bumabatak. Pero yung loob ng calipers na to, hydraulic. Bali, parang hybrid siya. Kalahating mechanical,
kalahating hydraulic. Yung una kong setup dito, naka Shimano ako na MT200 ng series, full hydraulic. Pero nagpalit ako sa ganito, bala ko dito kasi talaga mag-drop bar. Kung gumamit ako nung full hydraulic, internal cabling yung brake cables ito, pati yung shifter. So, kailangan mo magputol ng cable ng hydraulic, tapos fittings, kabit. Medyo hassle kasi sa drop bar, di mo naman pwede gamitin yan unless nakapang hydraulic din yung STI or shifters mo. Ako, mechanical lang gagamitin ko shifter, na which is, yun yung pwede dito. Kaya naka-mechanical lang ako dito. Sa experience ko naman, sa tagal ko nang ginagamit yung bike na to, hindi naman ako nabibitin sa performance ng preno ng Duintech X1. So, wala akong bad experience dito sa preno na to. Good na good. Eto, ang tagal na nito sa akin eh. Since nung binuo ko pa yung Abe Maldea ko na CX. Yan na yung gamit kong brake calipers. Ang ginawa ko lang dito is pinaltang ko lang yung brake pads kasi sobrang pudpud na yung dati. So, bago lang brake pads pero hindi ko pa kinailangan i-bleed yung caliper. Kaya parang maintenance free talaga. Dual piston pa siya, ibig sabihin dalawa yung tutulak sa brake pads kaya maganda talaga yung performance. Ito namang brake levers nito, ito yung The Project. Kaya ito yung ginamit ko dito kasi ito yung may cable pull na swak para dito sa brake calipers na to. Kasi kung gagamit ako nung pang mountain bike na brake levers, iba, hindi yung gagana. Magkaiba sila ng pull eh. So may ganun pa kasi. Yung pull ng brake lever nito is pareho sa pull din ng sa STI or dun sa road shifters ng Shimano. Same sila. Kaya ayun, pahanda na talaga. Ayun yung drivetrain, yung wheelset naman tayo. Ang gamit ko dito yung Traction Factory na True Axle hubs. Galing din yun sa Traction. Sealed bearing, True Axle, 142 dito sa likod, 100/15 sa harap. Bolt type, tapos hindi siya sobrang lakas ng tunog. Kumbaga, saktuhan lang, hindi sobrang ingay. Ako kasi coming from a sobrang maingay na hubs. Minsan pagsasawaan mo din eh. Kasi may instances sa bike na parang may naririnig ka sa likod na hindi mo mapakiramdaman kung saan nanggagaling habang pumapadyan ka. Tapos pag tumigil ka ng pagpedal para pakinggan yun, iingay naman yung hubs. So, mahirap mag-diagnose ng ingay sa bike or tunog sa bike kung hahanapin mo kung saan yung may problema kapag maingay yung hubs. So yun yung isang constant para sa akin. Pero kasi ang karaniwan sa mga maiingay na hubs yan yung mga hubs na mas okay yung engagement kesa sa mga stock hubs ng bike na walang tunog. Kaya talaga kung mag-upgrade ka ng hubs galing sa stock na tahimik, ang magiging main benefit doon is yung engagement. Yung hubs nito maayos yung engagement. Konti lang yung angle na kailangan niyang i-travel dito sa pedal bago kumagat dito. So yun yung engagement. Pag sobrang dami or sobrang laki na ng pedal mo, hindi pa rin kumakagat dito. Yun yung hindi maganda yung engagements. Pero ito, yung hubs ito, okay para sa akin. Ewan ko lang may available pa na mabibili ng ganyang hubs. Hindi ko din alam. Yung spokes nito, ordinary lang na stainless steel spokes. Walang brand. Yung rims nito is Yalco or Jalco rims. Ito yung asymmetric rims. May episode na tayo tungkol dito sa rims na to. Kung hindi nyo pa napanood, panoodin nyo na lang din. Ito, hindi pa to naka-tubeless. I-tubeless ko pa lang to. Hindi ko pa nasusubukan. Pero yun, abangan nyo yun sa future episode natin na pag-setup ko dito ng tubeless. Yung gulong nito is, ito naman yung V-Tire Commission na 27.5 by 2.1. Para sa akin, yun yung sweet spot na lapad ng gulong eh. Kasi na-try ko dito, 2.2. Medyo parang ang bigat eh. Nag 2.1 ako, ramdam ko kagad yung gaan niya. So, fast rolling siya. Pag sa kalsada, hindi siya ganun kakunat dalhin. Pero kung mapupunta naman kayo sa off-road, wala pa naman ako experience na pinahamak ako ng gulong na to, na dumulas siya, nawalan siya ng kapit sa mga rides na ginagawa namin. Kaya pwede kong ma-recommend tong gulong na to. Yung V-Tire ko na gulong is made in Thailand. Okay to, okay na okay. Hindi din siya ganun kadali mapudpud. Skinwall pa, kaya dagdag forma. Ang skinwall nga lang, sabi, mas manipis daw, so mas madali siya mapunit. Ito, mukhang wala pa naman damage, hindi pa siya nasisira. Ang kagandahan lang sa ganito, malambot siya. So, mas maganda siya mag-absorb ng mga unevenness sa terrain na dadaanan mo. Mas komportable yung ride pag ganito. Basta tama yung tire pressure na ikakarga mo. Magkakaroon pala tayo ng collaboration with V-Tire Co. Maglalabas tayo ng limited edition V-Tire Co Mission tires. May nakalagay na Anliahon. So, ito yung nakalagay dito ngayon is Go Pilipinas. Kung nagbabala kayo na bumili ng bagong gulong, tapos kino-consider nyo itong V-Tire Commission, may request ako sa inyo, hintayin nyo na lang lumabas yung limited edition tire natin. Kasi limited lang yun, konti lang yung ilalabas nun. Magiging available siya sa online shop natin. Ang estimate date nun is December daw, dadating na. Abangan nyo yun
Popos natin yan. Cockpit naman tayo. Handlebar is Jones loop bar. Ito kasi, kaya ako ito na-loop bar kasi tingin ko dito sa frame set na to, babagay yung loop bar. And tama naman ako kasi yung loop bar, yung ganitong klaseng bars, kung sa MTB, pwede siyang bumagay eh. Dito, bumagay siya dahil sa geometry ng bike tsaka sa shape ng tubings, yung aesthetics. Para siyang naging bakal bike na, bakal touring bike. Parang naging ganun yung dating niya. And aside doon sa looks, yung comfort nitong handlebars na to, ibang klase talaga. Pag yung bike mo kasi komportableng sakyan, lagi kang gaganahang gamitin yung bike. So ganun yung nangyari dito sa bike na to. Pag kailangan ko lumabas, ito ginagamit ko. Ito yung bike na nilalabas ko. Kasi pag sinakayan ko, sobrang komportable. Sa paghawak dito, sa position mo sa bike, upright ka. Kasi yung setup nito, maiksi yung stem. Naka-short stem siya. 60mm lang dito para ma-maximize yung lapit nitong loop bar. Yung grips nito, ESI grips. Magkakaroon tayo ng video tungkol dito. Abangan nyo na lang. At magkakaroon din ng giveaway. Pero masasabi ko dito sa grips na to, ito yung pinaka-the best na grips na pwede mong magamit dito sa ganitong klaseng handlebar. ESI talaga. Ang dami ko na sinubukan ng mga mahahabang grips. Ito na yung pinaka-the best. Sila naman kasi yung original na naglabas ng mga ganitong klase ng grips, yung mga silicone foam type. Yun, abangan nyo na. May episode tayo tungkol dito sa ESI. And may giveaway din. Saddle, weapon ambush. Ito yung isa sa pinaka-favorite ko na saddle. Sobrang hiyang sa akin to. Komportable ako dito. Naka-cycling shorts man or nakapambahay lang. Very comfortable siya sa akin. So, sa iba, siguro depende. Kasi ganun naman eh. Iba-iba naman tayo kung ano yung saddle na komportable sa atin. Pero ito yung sa akin. Pinaka-favorite ko to. Yung seat post niya is FSA na 27.2. Walang setback. Pedals is speed 1 na baliktaran. So, baliktaran siya. Yung isang side, kabitan ng cleats. Yung kabila is flat lang. Kung may ride na cleats shoes ako, pwede ko itong magamit. Kung nakapambahay, nakasinelas lang, yung kabilang side yung gagamitin ko, yung flat. Madali lang gamitin din yung bike. Tingin ko perfect na pedals para sa mga ganitong bike, yung ganun, yung kabilaan. Wala naman ako nag-i-issue sa pagkakabit ng cleats attachment. Alam ko naman na bumababa yung part na may cleats attachment kasi mas mabigat yun eh. So, kailangan ko lang ibaliktad na ganun, salpak, okay na. Parang kumbaga, sanayan lang. Pero ang kagandahan kasi dito, kahit naka-cleats shoes ako, nagamit ko pa rin yung platform niya, yung walang kabitan. So pag medyo kabado ako sa mga lusong, doon ako tumatapak para makakabail ka agad ako, makakatukod ako ng paa ko. So ganun yung ginagawa ako dito. Yung iba pa mga nakakabit dito, meron tayong saddle bag. Nandito yung spare tubes natin, yung tools, yung tire levers. Dito nakalagay yung mga pang-ayos sa bike. Tapos yan, meron tayong mga bags dito na hindi ko na rin tinatanggal kasi naggamit ko naman eh. Dito sa bag na to, bag from Conquer. Ang nakalagay dito is yung camera na ginagamit ko pag magbibideo ako ng mga rides. Dito siya lagi nakalagay. Tapos dito sa kabila, minsan nakalagay dito pagkain, inumin, para easy access. So yun yung mga nakalagay dyan. Dito sa oblong bag or loop bar bag, dito nakalagay yung iba pang mga gamit, cellphone, pera, stickers, dyan ko nilalagay. Spare batteries, yan, hindi ko na tinatanggal. Okay na yan dyan. Dito sa harap, meron tayong rack. Ito, gawa to ni Nifty. So may episode din tayo tungkol dito sa Nifty racks. Kung hindi nyo pa napanood, panoodin nyo na lang din. Locally fabricated to ng mga bike racks. Gamit na gamit ko din kahit kargaan ko na mabigat. Wala tayong kaba. Okay na okay. Dito sa likod, meron din tayong rack. Iba na to kaysa dun sa na-feature ko before eh. Nung nag-try kasi ako ng iba, naghahanap ako ng rack na swak para sa bike na to na talagang diretso yung platform niya. Eto, tindahin ko to kasi mura lang din to. Ano to, Decathlon to na rack. Medyo mabigat nga lang. Kaya lang hindi ko rin siya mapadiretso dito kasi nga nakadrop yung seat stay nitong frame eh. Andito yung kabitan ng support ng rack. So sobrang layo na. Magiging nakataas dito. So nakaslant siya. Ang naging solution ko dito is gumamit ako ng seat clamp na merong kabitan ng rack. Yun yung nakalagay dito ngayon. Kaya dito na nakakabit yung support ng rack. Yan, medyo diretso na siya. Hindi rin siya perfectly na diretso. Pero mas diretso na siya. Konting angle lang. So ito, nalalagyan ko naman to ng malaking tray dito pag sobrang dami kong kailangan dalhin. Diyan ko kinakarga. Etong bike na to sobrang stable kasi mahaba naman yung rear end niya. Talagang pang touring yung geometry niya. Kung ikukumpara mo sa ibang bike, medyo feeling mo dito mabagal yung bike. Pero sa akin, hindi ko naman need tumakbo na sobrang bilis eh. Kaya okay pa sa akin. Importante, etong bike na to, wala kang kaba na gamitin siya kahit mabilis na mga lusong, hindi siya nakakatakot. Yun yung maganda dito. Minsan nga pag lulusong ako sa sobrang matarik tapos lubak pa. So karaniwang ginagawa ko doon, naglilipat ako ng bigat dito sa likuran eh. Para hindi ako ma-over the bars. Dito hindi na kailangan, kahit nakaupo lang ako okay na kasi yung weight ko naman nandito na lang talaga eh.
Plus yung front end ng bike na to mataas. Kaya yun yung nagustuhan ko din dito. Hindi siya sketchy ilusong or sa high speed, hindi siya nakakatakot na tutumba ka na lang. Very stable yung bike na to. Medyo mabagal lang talaga yung pakiramdam niya. Alam ba, i-accelerate mo sa una, parang mambagal ng bike. Pero hindi rin sa pumapadyak din yan. Tsaka parang placebo effect lang. Ewan ko so yun yung na-experience ko dito. Tapos ayan, meron siyang fenders, full fenders para kung tag-ulan, ngayon tag-ulan, basa yung kalsada, hindi ako natakot matalsikan sa likod. Meron tayo niyan, hindi ko na rin tinatanggal kasi may purpose gamit na gamit So as a commuter, hindi ka na iiwas dun sa mga basa sa kalsada. Baka tumalsik sa'yo, meron kang fender, full fender kasi full fender lang yung gumagana Yung mga maliliit lang na mud flaps, hindi nga gumagana yun So dapat talaga full fender, yung malaking sakop. Ngayon yung nakakabit natin dyan. May episode tayong ginawa dito sa Shopee lang natin ito nabili. May nakalagay tayo na stand dito. Ito, Light Pro stand to. Nabili ko lang to sa Lazada din. Kaya yan, nakatayo lang. Very easy mag-park. Walang ka-hassle-hassle. Hindi mo na masasandal to yan. Like kung straight yung handlebar mo, madali lang itukod Kung naka-loop bar ka, medyo mahirap. Tapos ang dami pang rack. Yung balance ng bike, medyo alanganin pag isasandal mo. Kaya ito yung naging solution dyan. Yung stand nito. Dual kickstand. Kaya kahit saan mag-park, walang problema. Okay lang. Nakatayo yung bike. Hindi mo kailangan ihiga. Hindi mo kailangan isandal. So yun yung purpose niyan. Yung mga nakakabit na yan, medyo mabigat nga yan Pero sa akin, hindi na ako masyadong nababother ng mabigat na bike. So eto, mabigat tong bike na to. Sobrang bigat nito. Pag ahon, may hirapan ka. Pero para sa akin, parang ano na lang, workout na lang or exercise na lang. Kahit mabigat. Para kung sakali gamit ako mas magaan na bike, medyo mas madadalian na ako. Parang ganun na lang yung sa akin kasi hindi ko rin naman kinakarera yung bike Kaya hindi ko rin kailangan ng sobrang gaan na bike. So kahit mabigat yan. Pero pag tinanggal ko to, ito, tsaka to, tig 1 kilo din yan. Gagawin pa tong bike na to. Kung nakikita nyo, dito yung battle cage ko, nilipat ko dito sa fork kasi nga may kinakabit din ako dito minsan na bag from Pack Gear. Full frame bag yun. So kakainin nyo yung kabitan dito. Kaya nilagay ko na lang dito yung mga battle cages ko dito sa fork kasi may kabitan naman. Pwede kang maglagay. Ito may tali lang pang insurance para hindi mahulog yung bote kung matagtag yung ride. I think that's it for this bike check video mga kapadyak. Ayan yung setup ng traction Rollo. Everyday bike ang gusto ko itawag sa kanya kasi ginagamit ko siya as commuter, as utility, adventure bike. Hindi ko naman siya ginagamit as touring kasi hindi pa naman pwede bike touring. Pero yun, ayun yung purpose niyan. Gravel bike talaga yan. Hindi lang siya naka-drop bar kaya kung titignan mo, hindi siya mukhang gravel bike. Mas mukha siyang touring bike. Pero yun, na-bike check ko na siya. Pwede ko lang baguhin yung setup kasi bala ko tong i-drop bar So babike check din natin pagka nagawa natin ang drop bar setup. Ako hoping ako na maglabas ulit si Traction ng bagong batch ng Rollo. Kasi sobrang sulit Madami pa ding naghahanap nito, wala na silang mahanapan. Kaya sana maglabas ulit si Traction ng ganitong bike. Wala naman akong complaint dito sa bike na to. May market nga lang talaga siya na syempre hindi para sa lahat. Kung trails ginagawa mo, hindi ito yung bike na para sa'yo. Kung racing yung ginagawa mo, hindi rin ito yung bike para sa'yo. Kung long rides, okay ito. Kung adventure rides sa mga hindi pa napupuntahan or mga off-road rides, kaya rin naman, okay lang din to. Kung may tanong kayo, request or suggestion na gawa ng topic, i-comment nyo lang sa baba. That's it for this video mga kapadyak. Kita-kits na lang sa susunod na videos. Ride safe mga kapadyak.